kung hindi lang kita type, hindi na kita papansinin. Episode 3 na ng pelikulang Araro mga kaibigan kung saan, tama nga ang hinala ng inyong tagapagsalaysay, dahil makikita na nga natin kay Laika nga nagpunta itong si Edgar. Siyempre nagulat at hindi makapaniwala itong si Laika kaya nasabi nito na halos isang linggo pa raw itong nakabalik ng Maynila, ay namimiss na raw ito agad ni Edgar. Kaya ilang sandali lang, habang nagluluto si Laika, ay makikitang parang nagmamadali ng nilapitan ito ni Edgar na parabang atat na atat na, kaya alam nyo na siguro ang mga susunod na mangyayari mga kaibigan. Matapos ulit ang mga maliligayang nangyari, dito na magtatapat si Laika kay Edgar, na isa pala siyang bay. Ibig sabihin, nagkakagusto siya sa lalaki, at maging sa kapwa rin niyang babae. Katunayan nga, may partner ito na kasama niya sa bahay, at ito ay si Mia. Grabe ang mga tato niya sa katawan. Nagkakilala na sila ni Edgar, at kapansin-pansin naman na parang nagwapuhan din itong si Mia sa binata. Kaya sa pagtulog, si Edgar tuloy ang laman ng usapan ng dalawa at dito mabubuo ang isang plano, na gaganapin pa sa susunod na araw. Dahil si Leon naman talaga ang pakay ni Edgar sa Maynila, kaya sa tulong ni Laika, ay papasukin niya ang isang napakadelikadong trabaho na pagmamayari ni Leon. Kaya dito niya makikilala si Roda, ang kanang kamay ni Leon. Kaya sa unang sabak pa lang niya, alam na niyang delikado ang bawat transaksyon dahil makikitang kakaiba ang mga nangyayaring palitan. Dahil sa matagumpay na transaksyon, masayang selebrasyon ang iginawad ni Roda dito kay Edgar. May isang lalaki naman ang lumapit dito kay Roda at kaunting bulungan lang, ay pasimpleng palitan na ang naging kasunod. Hanggang sa magkayaya ang sumayaw, tapos mga ganitong eksena kung saan ay magkakatitigan, kaya alam nyo naman na siguro kung ano ang mga susunod na kaganapan. Kwento ko na lang, basta dumiretso na lamang sila sa CR at hindi ko na alam ang mga nangyari sa loob kasi isinara naman nila yung pintuan. Ha <laughs> <laughs> ha Tapos nagising na lang kinaumagahan itong si Edgar na nasa bahay na sila habang mahimbing namang natutulog si Roda sa kanyang tabi napansin tuloy niya ang isang baril at dahil tulog pa din si Roda, ay lakas loob niya itong kinuha, at pagkatapos ay nagmala action star pa sa harap ng salamin upang tiyakin kung bagay nga ba niya. <laughs> dahil sa paglabas niya mula sa kwarto ni Roda, ay napansin at nakita siya ng isa sa mga tauhan dahilan para itawag nito sa among si Leon at mayroon daw itong dapat malaman. Naku po, tiyak na isusumbong nito kay Leon ang kanyang mga nakita. Oh no! Isang gabi, habang may katransaksyon itong si Edgar na isang magandang babae, ay biglang tumawag sa kanya si Roda at minamadali na siya nitong pinapaalis sa area na mukhang may paparating ng panganib. Sinunod naman iyon ni Edgar hanggang sa nagkahabulan na at makikita natin ang dalawang lalaki kung saan ay si Edgar talaga ang pakay ng mga ito. Mabuti na lamang at nagawa pa ring malusutan ni Edgar ang nasabing dalawang lalaki. Kaya pagkauwi niya sa bahay ni Nalaika ay bumungad sa kanya ang mga panloob na damit ng dalawa na nagkalat sa sahig, hanggang sa makita na nga niya ang dalawa na nagge geng na mismo sa sala. Nakita rin siya ng mga ito pero imbes na sila'y mahiya, ay hinamon pa siya ni Mia na makilahok raw siya sa mga ito. Abay matindi, kaya alam nyo na siguro ang mga mangyayari. Hahaha! -ha -ha. Dumating at nagpakita na rin sa wakas itong si Leon, kung saan ay makikitang abala ito sa pag-aasikaso sa isang lalaking bihag nila dahil umano'y sa pagtatraidor nito sa kanila. Mabagsik din pala talaga itong si Leon dahil siya na mismo ang tumapos sa nasabing lalaki. Pagkatapos ay nabaling ang galit nito kay Roda at binantaan ang dalaga na ganoon raw ang mga nangyayari sa mga taong traydor. Sempre kinabahan naman doon si Roda dahil nga sa nakagawa na siya ng isang bagay na tiyak na hindi magugustuhan ni Leon, at iyon ay ang nangyari sa kanila ni Edgar. Malalaman kasing hindi lang pala ka ng kamay ni Edgar itong si Roda kundi ka ng babae rin pala niya. Samantalang naulit ng naulit ang mga biyayang dumarating dito kay Edgar nang gabing umuwi siya at madat ng sinamiya at laika na nagihinuman sa sala. Siyempre ni Yaya siya ni Mia at ilang sandali lang na sa pagkakataong ito, ay si Mia na mismo ang trumabaho habang hindi na ito nagugustuhan pa ni Laika dahil mababakas sa mukha nito ang inis at galit. Biglang sumulpot din itong si Roda na hindi na malayan ng tatlo kaya malaya nitong naitutok ang cellphone sa kanila na mukhang kinunan nito ang mga nangyari. Hindi na rin niya pinapansin pa ang pagyaya ng mga ito sa kanya kaya nang matapos ang inuman, ay sinabihan na niya si Edgar na kailangan na raw nitong umalis at hinding-hindi na raw niya ito makikita pa kinaumagahan. Masakit man para kay Edgar ang pagpapalaya sa kanya ni Laika, ay wala din naman siyang magagawa dahil nakikitira lamang siya, tapos nakikitira pa sa pagmamayari ng iba. Hahaha, ha, ha. hanggang sa makaramdam na siya na mayroon na namang sumusunod sa kanya dahilan para patakbo na siya kung lumakad, hanggang sa... Sino kaya ang mga ito? Ano kaya ang pakay ng mga ito kay Edgar? Kaya iyan ang ating aabangan mga kaibigan sa ikaapat na kabanata. Abangan!